Medyo mag-Russian
ing patulunan ning katamong lalawigan, keti kapampangan. Ngayon naman po ang sa Ekumene ni Brother Nito Gianpari, ning parokya ng Kristo, ing alamang kapapatas apay. Iburi ang isamba ng Panginoong Jesucristo, Luibia ng Indong Virgen Maria, Nuestra Señora Virgen de los Remedios. Malaos kayo po, karing pusong makabunan, di talasalbantayang katoliko, kinig kay aming parokya ng Kristo, ingalangang batas sa hari. Ikatulay po sana kinig kay aming pamanyalubong at pamananggap, karing kaya kayong panalaw, mapaganaka, kaya kayong pamanatili at pamantabi kaya kayo. Salamat po kaya kayo, parokyano at konseho pastoral ng parokyano Manala Pamilya, kaya kayong pamanalangin para ipagyulong at pagagawang ni kasalbantayanan ng Diyos at kagalanan ng Indong Virgen Maria. Talubayo, ing tapag-apamang negosyon, kaya kami kampanan at iyawag ang lubod, pabayaman at pamisan neto, karin kaya kaming pamilya, karin kaya kaming baryo at sityo, at ing kabilugan ng parokya. Ngayon po, pakiramdaman ng tao ng Family Bayan Responsibilidad, Pintura Paroko. House of Ekumene, Reverendo Padre Norman Chilito, ng parokya ng Banal na Familia. Ibalaging parokya ng Banal na Pamilya, ubuhayin na kayo, inilugod at kapayapan ng Diyos, at ikinutan ng Kristo at Banal na Espiritu. Kaya sinasaan kaya kayo, iligam ng pangamaling ng Virgen Maria, naguban na kayo naman sa Reverendo Padre Cristo David, o riningin ng pagpula kaya pinagawan, iitupirin de los Remedios, at iginong Santo Cristo del Perdón. Ipamalay mo rin niya sa tupan, lalabasan nila ng Diyos, at sumunod ka rin ang lulod, pamakimamis ikaw ng kabanalan ng Indong Virgen. Ipanalangin ng Indong Virgen at kapayunan ng Jesucristo, pamukasan ng kagrasya at bendisyon, ikakayong parokya, ipamanapag yung ipamandalo na kayo, kaya karilang larawan. Ngayon naman po ang sa Ekumene, Reverendo Padre Ernesto David, ng parokya ng Kristo, ing alamang batas. Reverendo Padre Norman Chilito, Padre Norman Chilito, yang kami parokya dari Sipulyo yang Matibay at malamdaman sa pagkayan ng katoliko, hindi kapapaan. Pwede larawan ng isang estudyante
Tinuloy sa iyo, itinupumay, utaglayan ka ang tao. Karang ang Yesus, mapanating na tayo, itinagyo, teacher, unano, at tepas sa iyo. Thank you, Yesus kayo. Basta lang mapanan, kaya mamagiran doon, di mamalo na rin Diyos, at tutupan ang karera. Imay ng talitanin ka ng kaligtasan. Kakuryente o Kristo. Maya-payapang po kayo na. Kaya-payapang po naman. Wala po tayong gusto ng Kristo. Talagang kapaan, hindi mo masunay maulayan ng pasyon, kaya katapos may lalabigin ng pagpapan, at kaya kami pong ginagawa ng mga kapariyan, kingrasya ng Diyos, at lugod lang, kapamilitan ng Indong Galer, Maria. Indong Galer, indaralan, kapagdalan. At kaya kami pong ginagawa, higit siya ng panggulan, at higit po ng mga natin kapagdalan, pinagaman na ni Propio, kaya muli, kaya magdan na nagis mo nga ang buwan ni Pani. Lalo na yung aking Pani, malapit na kami pumalis. Ikapagdalan, ikaw po kami ka ng Paropiano, wapin ikaw, ulit ka na malapit na akong pumalis, mas din na alam. Mas din ang tingla. Mas hindi na lang kapipapatan. Mas hindi na lang kapatitin dyan. Kita na ang kainan. O itigrasya ang kita ko. Karin at huwag pa na nalalawan. Knowing that we are already in the brink of living, it's practically 3 months. May natin po ang isang ipangalanis dari Mari. At pasa na ang ating rin, ikabagdalan ng ikaluta, ikalang Paropianos, tapos na ng leaders, aking at ikit po kung makalanong ikarin ng lugod, ikit po ang maawalan ng analis na. Para yun po, Sister Luz ba na? Tatagay. Alam mo na ni BBC President po eh. Kaya si Luz ba na nagpupilog na ni Ana Mabatmo, kapangidwa kami. At din kami, kinantitan mo pa rin, kakamuanan kek, eke papansinan, eke pasikloran, pero sa ipababado. Balukod yung leader. Kaya, our bittersweet relationship has turned not sour, but sweet. Ito niya pa rin paluburan. Kaya, yan niya naman pa rin paramdaman ko, o tanglanis ko, ika na PBC President. Palapan tayo. Kaya palagin ko kayo kayo mag-schedule Parokya kapag ikaw itong pari at ikipin Kalupoy. Dinumuhay niya kayo na ng pagmula. Dinumuhay niya kayo na ng pagpapan. Pero kami kaligtan. Huwag kayong pagpa. Huwag kayong ilaw may masantik. Kaya na akong nagpapagawa o pari kami. Huwag akong pinagpanan. Huwag akong kinastikwan ng isang nagkakita. Pari ang pangong. And that is rather as prayer. Pero wala nang hindi kayong pagpa. Wala kayong ginawang magulangan. Wala kayong ginawang matsura. Ha? May pwede makawanan. Pwede. Kaya kapatid, pwede pa nabihin ko at tingkong binarkore in Blessed Trinity. Kilala ko, nagpipalitan ako naman. But this is what I prefer these Sundays. Through my voice as a priest and
ilugod yung impari, ay wala ako. Hanggang natin po ito, ikaw dengan pengetahuan ibu sampai anak mengikuti impari. Kata itu di menurut pari hanggang natin po ito, tunay ng disipulo ni Diyos at tunay ng sasakatay let this occasion of the visitation of the blessed images be an inspiration to all of you for reconciliation, for love, for peace in the marriage. Baka dito, masarapin nakuha ng memoryo tingnan ng pari at masarapin kasunatan tutuloy pari aklino tingnan ng parokya. Kaya brother Nico, at tingnan kayo namin in Pastoral Council, yaw kaya pinatahan ng bulan, ikaw ang bagay ko para namin ang bakit yung ilong niyo. Wala na masakit pa regalo o babyan ng itong tinan at isa ng Cristo del Perdón na maling inlugod at pagkaman. Otherwise, the visitation of images will be nothing. It will be useless and futile if you cannot exercise reconciliation, passion, love, and prayer. Kalbulan ng kapatid, hindi ko na nakakaya kayo, igintunan ng kapatanan, pagyasan ng kapatanan, iporokagiti, ipari, kay leaders, kay susuyo, at ipapilog, kabalayan ng Diyos. Gagpanangtanan mo hindi panalangin kang sa Cristo del Perdón at may mabaliging Berliente dos Santos. Ting sa kunyang kabataan Chairman ng Salitan, di Brother Michael Gibon, basta hindi panalangin kang sa Cristo del Perdón, ikantan, Sigmund ko. Panalangin ni Santo Cristo del Perdón, ikarito. O Jesus, sa bawat krus, pawarin mo ng pintaan, at lumating pamanapan mo ikagulalitan, at iwasin ka ng Espiritu Santo, at huwag kayo ipakaramdaman ng ipanalangin, ikaw ang nagatu at panalupad ng ito. Abuman sa kanyang Santo Cristo del Perdón, ika ang ipinapagahan kami nito sila kita metawan ng Espiritu Santo hanggang kita na namin. Ika pinala nito ang kayo sa